Somebody call 911. Trop tard, je suis trop loin pour toi. Bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. Je veux que bombarder, bom, bom, bomba. So, hello guys! Welcome to my vlog. Charot. Nakiki-vlog lang tayo. Welcome to Karing TV. So, andito po ako ngayon sa resort. Malapit po sa dagat doon. Then, yan. Napag-utusan na naman tayo ni Madam Karing TV na gumawa ng video para sa kanyang content. Charot. Siyempre, dahil na rin sa pasasalamat ko sa kanya dahil ang gamit ko ngayong phone is galing sa kanya. Alam nyo, napakabait talaga niya ni Ate Irene. Gagawin niya lahat. Kahit walang matira sa kanya, basta mabigyan niya lang kami or may bigay niya lang lahat ng pangangailangan namin. Then, mapagmahal rin siya. NS6, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan, mga buwan. Hi everyone! So finally, na-receive na natin yung ating first ever YouTube salary. Okay, so kung saan nga ba napunta, ayun na nga. Eto, pinakita ko na sa inyo kanina. So kung sino po yung napanood nyo kanina, yun po ay dahil may kinalaman siya sa video na to. So, sa kanya muna punta yung unang salary natin. Ayan, so sa kanya ko actually binigay yung ating unang salary kasi nakikita ko naman na deserve niya. So, yung kapatid ko na to, nagpapakita ng pagpupursige sa kanyang pag-aaral. And yung binigay natin na pambili ng cellphone niya is magagamit niya not only for personal use, pero more importantly sa kanyang studies. Kasi syempre pandemic ngayon, online, magagamit niya yun sa mga module at mga iba pang activities niya sa school. Ayan, so ayun na nga. By the way, pinapakilala ko po sa inyo tong kapatid ko na to na si Ray Marie. Mag-aral ka lang mabuti kapatid. Hanggat kayang tumulong ni ate sa pag-aaral mo, nandito lang ako, okay? Basta nandito lang lagi si ate, mahal na mahal ko kayo, okay? So just to give you a short history ng aking channel. So nagsimula pa akong mag-upload sa YouTube noong October. So ginawa ko po siyang libangan. Gusto ko pong mag-store ng mga live memories or mag-record ng mga videos na pwede kong balikan pagtanda ko. So yun po yung talaga yung pinaka-main nung unang-una until nalibang pa ako, and then kinontinue ko na nga po, and then nag-create po ako ng iba't ibang content ko. Kung ano po yung mga content na yung channel ko na nakikita nyo, yun po yung nasa description ng channel ko. Okay, so na-monetize po yung channel ko noong July 29, yes, 2020. And then na-reach ko po yung aking threshold nung second week ng November, so 3.5 months. So, dahil po sa mga members, super chatters, napakalaking tulong nila. So, yun po, yung parang malaking contribution ng pag-reach natin ng ating threshold. So, thankful lang na kahit maliit lang yung sahod natin sa YouTube, at least worth it naman kasi tutulong natin po sa mga taong gusto nating pag-sharean ng ating blessings. Okay? So, magpasalamat tayo sa lahat ng blessings na dumadating sa atin. Mag-ingat po tayo palagi. Huwag po tayong magsasawa na mag-upload ng mga videos na gusto natin. Maiipon din yan. Kahit sinasabi nilang centavos yan, pag naipon, of course, syempre, saan nga pa pupunta? Sahod pa din yan. So, pasalamat po tayo. Unang-una sa Panginoon, tapos kay YouTube, at saka sa mga viewers natin, mga kapatid, mga members, super chatters. Kung wala po kayo, hindi po tayo sasahod sa YouTube. Okay.
So, ayun na nga po. Gusto ko pong i-take yung opportunity na to para pasalamatan po yung mga importanteng tao na tinuturing kong kapatid or napalapit na rin po sa akin. Unang-una po kay Sis Lucy Pagalan. So, si Sis Lucy Pagalan, siya po talaga yung, nung nag-uumpisa pa lang ako sa YouTube channel ko, nandyan na siya. So, ayun. Siya po yung pinakaunang tinuturing kong kaibigan sa YouTube. And then, after that, napalapit ako sa dalawang taong to dahil sa paggawa ng kwento ng buhay ko. Kung hindi nyo pa po napapanood yung kwento ng buhay ko, ang mastermind nito si kapatid na Ruperto Jordan, si Sir Ruperto Jordan, tapos si kapatid na Bradford or BLDG Production. So, nandun lang po sa YouTube channel ni kapatid na BLDG Productions yung kwento ng buhay ko kung gusto niyo pong mapanood. Okay? And then, sa pag-reach ko po ng aking watch hour, may isang taong as in pinush yung watch hour ko. Alam ko hindi niya siya masyadong kilala kasi ayaw niya rin namang pakilala. Pero of course, tinatanaw kong utang na loob. Nag-push talaga ng watch hour ko nung malapit na ako, si Mystic Buenas. At saka sa kapatid kong si Alden Ray Caballo na si Raymond. Okay, maraming salamat kapatid sa laging suporta. And then, syempre, hindi natin makakalimutan yung ating Team Aswang, Team Dreamers, Team Tulungan. Etong mga team na to yung naging way para ma-meet natin yung requirements ni Lolo. So, shout out, tsaka salamat sa lahat, sa walang sawang panonood, at of course, sa mga subscribers, viewers natin. Thank you, sana wag kayong magsasawa. Maraming salamat. Bye everyone, and She can get a taste. What it say? It's all the same like Mary Kate. She can get a taste. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야, 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나